Huwag ka munang makikipagrelasyon. Bakit ganyan ka naman magsalita sa anak mo? Nasa tamang edad na ho ako. Konsentidora ka! Saan na ba yung dalaga mo? Para tayo pala. Hindi. Huwag ka nang mahiya. May gusto siya sa'yo. Ano po? Matanda na po siya. Gamitin mo yung utak mo. Sundin mo ang gusto ko, Lovely. Lovely, magkasama pala kayo ng lalaking to. Si Romeo yung gusto ko para sa'yo. Hindi siya ang gusto ko, Tay! Dito lang ako. Para sa'yo, Lovely. Ano po? Hindi siya bagay sa'yo. Hindi ko na po kinakaya yung ginagawa sa akin ng matandang yun. Ano? Totoo ba yung Berto? Ano? Siguraduhin mo na! Oo, pare. Huwag kang mag-alala. Takot. Baka mamaya masagasaan ako bigla eh. Ba't ka masasagasaan eh? Iba yung way dito. Oo nga. Kaya nga pala, hindi mo pa ba ako ipapakilala sa mga parents mo? Total naman. Dito na tayo. Sige na nga. Tara. Anong gusto mong ulam mamaya? Kahit ano, mahal. Nandiyan na pala yung anak natin. Mano po, Tay? Nay. Kaawaan ka ng Diyos. Tay. Nay. Si Brian po pala. Kumusta po kayo? Mana po? Kaawaan ka ng Diyos. Mana po? Brian, nagtatrabaho ka na ba? Wala pa po eh. Pero, naghahanap na po ako. Ganun ba, Iho? Ano bang natapos mo? Teacher po. Magandang kurso yung natapos mo, Iho. Maraming nangangailangan ng teacher ngayon. Oo nga po, tita. Tama po kayo. Nako, magkano lang naman yung sahod mo dyan? Bakit hindi ka na lang mag-abroad? Mas malaki pang kikitain mo doon. At makakapag-ipon ka pa ng malaki. Hindi naman ho ganun kadali yun, Tay. At isa pa, mataas rin naman po ang sahod ng guro sa katagalan. Talaga? Pagbutihin mo, Iho, ha? Si Lovely din sana makapagtapos kagaya mo. Kung hindi lang ako nagagamot. Ayos lang naman po ako, Nay. Kaya ikaw, Lovely, pag magkakaroon ka ng kasintaang, gusto ko yung kaya kang buhayin at mabigyan ng magandang buhay. Berto, bakit ba ganyan yung mga sinasabi mo? Sinasabi ko lang kung anong tama para sa anak natin. Brian, maganda yung trabaho ng mga teacher. Tiyagaan lang talaga. Oo naman po, Nay. Tsaka isa pa, bata pa naman po kami. Kaya marami pa po kaming gustong gawin sa buhay. Hay, naku, Lovely. Napagdaanan na namin yan ng nanay mo. Kaya alam na namin. Tay, may gusto ho sana akong sabihin. Lovely, huwag ka munang makikipagrelasyon. Bata ka pa. Marami ka pang makikilalang lalaki dyan. Berto, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Sige po. Mauna na rin po ako. Brian, baka gusto mo muna magmerienda sa loob. Naku, wag na po, tita. Sige po, tita. Tito. Lovely. Mauna na ako. Sige, mag-iingat ka, Brian. Sige po. Sige, Iho, mag-ingat ka. Berto, bakit ganyan ka naman magsalita sa anak mo? Sinasabi ko lang, Ruby, kung anong makakabuti para sa anak natin. Bigyan mo naman siya ng laya, magdesisyon para sa sarili niya. Ginagawa ko lang naman kung ano ang sa tingin ko ang tama, Ruby. Tay, Nay,
Nasa tamang edad na ho ako. Kaya hayaan nyo na lang po ako. Lovely, makinig ka sa akin. Kung gusto mo na gumandang buhay mo, Berto, sige na anak. Magpahinga ka muna sa loob. Sige po. kaya matigas ang ulo ng anak mo. Dahil konsentidora ka. Hindi naman, Berto. Ayoko kasing maranasan niya yung naranasan ko. Na maging sunod-sunuran sa mga magulang ko. Bakit? Napabuti naman ang buhay mo, di ba? Oo. Pero hindi ko nagawang gawin yung mga gusto ko at hindi ako naging masaya. Anong ibig mong sabihin? Sinunod ko sila sa kurso na gusto nila. Bakit? Iba ka naman sa anak natin, Ruby. Ang gusto ko, Berto, hayaan mo ang anak natin. Magtiwala ka sa kanya. Paring Berto, Ikaw pala, paring JR. Kumusta? ayos lang naman pare. Invite sana kita sa darating kong kaarawan. Ganun ba? Sige pare, baka naman marami kang bisita. Hindi pare, tayo-tayo lang ng mga magkukumpare. Ganun ba? Sige pare, subukan kong pumunta. Alam mo naman na medyo malayo sa inyo. Pare, siya na ba yung dalaga mo? Oo, siya nga yan. Parang kaya lang nung maliit yung anak mo pare. Oo nga pare. Dalaga at maganda yung anak mo pare. Meron na ba siyang kasintahan? Hindi ko nga alam pare. Dapat mayaman yung mapapangasawa ng anak mo. Sayang naman yung ganda niya. Kaya nga pare, sana mahanap yung anak ko. Mabait din. Kung ako sa'yo pare, bantayan mo yung anak mo. Huwag kang papayag na magka-boyfriend siya na kung sino-sino. Oo pare, akong bahala sa anak ko. Sisiguraduhin ko na magiging magandang buhay niya. Berto, Paring Romeo, ikaw na ba yan? oo naman Berto, ako ito. Kailan ka pa dumating? Kumusta ang Amerika? Nung isang linggo lang, wala kasi akong magawa sa bahay, kaya pinasyalan kita. Ang tagal mong hindi umuwi pare ah. Simula nung nawala si kumari mo, alam mo na, sobrang lungkot ko. Pasensya ka na pare. Bakit hindi ka na lang nag-asawa ng Amerikana doon? Maraming magaganda at sexy pa. Nako pare, hindi pa ako handa sa mga yan. Tsaka na, Naku pare, hindi ka na bumabata pa. Kung ako sa'yo, maghanap ka na ng makakasama mo sa buhay. darating din yun pare, sa tamang panahon. Asan pala yung pasalubong ko pare? Nandyan sa may sasakyan, mamaya magiinuman tayo. Tara pare, doon na lang tayo sa bahay magkwentuhan. Tara, pumasok na tayo sa loob. Sige pare, tara. Pare, kumusta pala si Maring Ruby? Ayun, naggagamot pa din. Nandiyan sa kwarto, nagpapahinga.
medyo malaki na din ang gastos sa gamutan niya. Nakakaraos din kayo sa gastusin pare. Basta magtiwala lang tayo. Oo pare, gagawin namin ang lahat. Gumaling lang si Ruby. Habang may buhay, may pag-asa pare. Nakakalungkot lang pare. Tumigil ang anak ko sa pag-aaral. Simula nung nagkasakit si Ruby. Ano ba ang course niya pare? Accountancy pare. Maganda yun pare. Malaki ang sahod kapag nakapagtapos siya. Kaya nga pare, huminto muna siya. Wala naman kaming magawa. Tay, O anak, nandiyan ka na pala. mano po? Kawaan ka ng Diyos anak. May bisita po pala kayo, Tay. Lovely. Si paring Romeo, kaibigan ko. Galing siyang Amerika. Kumusta ka, Lovely? Ayos lang po. Sabi ng tatay mo, minto ka raw sa pag-aaral mo. Opo. Kailangan po kasing magkamot ni nanay. Nako, sayang naman. Baka gusto mong tulungan kitang kumuha ng scholarship. Marami akong kaibigan. Talaga po? Oo, sayang naman kasi ang panahon. Nakakahiya naman po. Huwag ka nang mahiya. Wala namang iba sa atin. Talaga pare? Tutulungan mo ang anak ko? Oo pare, tutulungan ko siya. Matalino pa naman siya at masipag mag-aral pare. Nako, huwag na kayong mahiya sa akin. Tutulungan kita, huwag ka mag-alala. Salamat po. Makakapag-aral ka na ulit anak. Basta sabihan mo lang ako. Ayusin mo yung mga kailangan mo, tutulungan kita. Sige po. Tutulungan ka na ni Romeo anak. Kaya pagbutihan mo ha. Opo, Tay. Gagawin ko po ito para po sa inyo ni nanay. Pare! Pare! Pare, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Lovely! Bilisan mo, nandito na si paring Romeo. Saglit lang po, Tay! Pare, pagpasensyahan mo na. Mabagal lang talaga mag-ayos ang anak ko. Nako, wala yun. Hayaan mo lang siya. Anak, pagbutihan mo ah. Opo, Tay. Para sa'yo pala. Nakakahiya naman po. Hindi, huwag ka nang mahiya. Salamat ha, paring Romeo. Ano, Lovely? Tara na. Para makausap natin yung tutulong sa'yo. Opo. Sige na, lumakad na kayo. Baka mahuli pa kayo sa pupuntahan ninyo. Sige pare, ako nang bahala sa anak mo. Tara, Lovely. Sige po. Sige, mag-iingat kayo ha. Sige pare. Hello, Brian. Lovely. Tinatawagan kita kanina. Ba't di ka sumasagot? May pinuntahan kasi ako kanina. Ganun ba? Ba't di mo sinabi sa akin? Para naman nasamahan kita. Sinamahan ako nung kaibigan ni Papa. Saan naman kayo nagpunta? Inayos ko yung scholarship ko.
Baka makapag-aral na rin ako niyan sa susunod. Talaga? Maganda yun. Hayaan mo, pag nagkatrabaho ko, tutulungan din kita. Naku, ikaw talaga. Ang isipin mo, yung sarili mo. Siyempre, kasama ka sa mga pangarap ko. Salamat, Brian. Kailan mo pala balak na sabihin sa mga magulang mo yung tungkol sa atin? Naku, wag mo na sa ngayon, Brian. Darating din tayo doon. O sige, ikaw ang bahala. Sandali lang, Brian. May gagawin lang ako. Mamaya na lang ulit. Sige, bye. Sige, bye. Lovely, pwede ba tayong mag-usap? Ano po yun, Tay? May sasabihin sana ako sa'yo. Tungkol saan po, Tay? Si Romeo kasi, may gusto siya sa'yo. Ano po? Anak, makinig ka sa akin. Kapag siyang napangasawa mo, magiging maganda ang buhay mo. At mapapagamot natin ang nanay mo. Pero, Tay, matanda na po siya. At hindi po siya yung taong mahal ko. Maging practical ka, Lovely. At maisasama ka pa niya sa Amerika. Ayaw mo ba yun? Sana, Tay, ganun lang kadali ang lahat ng gusto nyo. Pero si Brian ang mahal ko at kasintahan ko. Sinabi niya sa akin na may gusto siya sa'yo. Tay, iba na lang po. Parang tatay ko na po siya. Hindi naman mahalaga yun, anak. Ang mahalaga, kung anong kaya niyang ibigay sa'yo. Anin mo ang pagmamahal. Kung hindi ka naman kayang buhayin. Pag si Romeo ang nakatuluyan mo, lahat ng ari-arian niya, ikaw ang magmamana. Tay, huwag niyo naman po sanang ipagpilitan yung gusto ninyo. Dahil hindi niyo mo papipilit ang nararamdaman ko. Gamitin mo yung utak mo, huwag yung puso mo. Mali po yun, Tay. Hindi ko po kayang gawin yun. Magagawa mo yun, Lovely. Kung susundin mo ko. Hindi niyo ko kayang turuan ang puso ko, Tay. Ayaw mo bang guminawa ang buhay natin? Ang buhay mo? Bakit ba pinagtutulakan niyo yung taong hindi ko naman gusto, Tay? Sundin mo ang gusto ko, Lovely, para gumanda ang buhay mo. Hindi, Tay. May mahal na ho akong iba. Lovely, saan ka pupunta? Si Lovely yun ah. Anong ginagawa niya dito? Lovely, Tay? akala ko ba may lakad ka? Nandito ka lang pala. Magkasama pala kayo ng lalaking to. Tay, wala naman po kaming ginagawang masama. Kahit na, di ba may inuutos ako sa'yo? Tay! Sige na, Brian. Sige po, tita. Umamin ka nga sa akin, Lovely. Kayo ba ng lalaking yon? Mas
maganda ang buhay mo pag si Romeo ang makakatuluyan mo. Tay, hayaan niyo na po ako kung ano at sino ang gusto ko. Hindi pwede, anak. Si Romeo ang gusto ko para sa'yo. Hindi siya ang gusto ko, Tay. At sinong gusto mo? Yung lalaking yon na naghanap pa lang ng trabaho? Oo, siya ang gusto ko, Tay. At siya lang ang mahal ko. Lovely! Lovely! Anak, nandiyan na yata si paring Romeo. Huwag na lang po kaya, Tay. Okay lang kahit hindi na po ako makapag-aral. Ayoko pong magkaroon ng utang na loob. Huwag kang mag-alala, anak. Mabait si Romeo. Halika na. Magandang araw, Berto. Lovely. Nakumpleto mo na ba lahat ng requirements mo? Oo, paring Romeo. Inayos niya na lahat. Sige, tara na, Lovely. Sige na, anak. Umalis na kayo. Baka makulit na kayo sa pupuntahan nyo. Mag-iingat kayo, ha. Sige, pare. Tao po! Tao po! O, Brian. Ba't nandito ka? Si Lovely po. Nandyan po ba siya? May usapan po kasi kami ngayon. Naku, umalis. Kasama ni Romeo. Ano po? Eh, hindi naman po siya nagsabi sa akin. Bakit? Sino ka ba? Para pagsabihan niya ng mga pinupuntahan niya. Sabihin mo nga sa akin. Kasintahan mo ba ang anak ko? Kung ako sa'yo, layuan mo ng anak ko. Hindi siya bagay sa'yo. Bakit naman po? Masipag naman po ako. At hindi ko po papabayaan yung anak niyo. Huwag ka nang magtanong pa. Maghanap ka na lang ng ibang babae. Pero, mahal ko po ang anak ninyo. Hindi kita gusto para sa anak ko. Tapos ang usapan. Sige, Lovely. Sa susunod, kasamahan kita ulit. Maraming salamat po. Basta, kung may kailangan ka, sabihan mo lang ako. Huwag kang mayang magsabi sa akin. Nandito lang ako para sa'yo, Lovely. Kahit na anong gusto mo, ibibigay ko. Nakakahiyaman po, pero maraming salamat po. Sige, Lovely. Alis na ako, ha. Pagsabi na lang kay Berto. Sige po. Sige. Romeo! Paring Romeo. Bakit, paring Berto? Pare, baka pwede mo muna kaming pahiramin ng pambili ng gamot ni Ruby. Magkano ba sana? Mga
5,000 sana pare. Wala na kasi siyang gamot na gagamitin. Ganun ba, pare? Ito, paring Berto. Salamat pare. Ibabalik ko din to kaagad. Wala yun. Basta magsabi lang kayo sa akin. Siya, aalis na ako, pare. Sige pare, mag-iingat ka. Tay, Bakit anak? Tay, nagmamakaawa po ako sa inyo. Ayoko na pong sumama sa kaibigan nyo. Bakit naman? Mabuting tao si Romeo. At magiging magandang buhay mo sa kanya. Nakikiusap po ako sa inyo, Tay. Hindi ko na po kinakaya yung ginagawa sa akin ng matandang yun. Ano ibig mong sabihin, Lovely? Anong ginagawa sa'yo na matandang yon? Nay, wala po. Berto, magsabi ka nga sa akin ng totoo. Ano sinasabi ng anak mo? Hindi ko alam. Nirereto po ako ni Tatay, Nay, sa matandang kaibigan niya. Ano? Totoo ba yun, Berto? Ano, Berto? Magsalita ka! Oo! Para din naman sa atin yun, Ruby! Pag nakatuluyan niya si Romeo! Si Romeo? Na kaibigan mo? Na parang tatay na natin? Anong masama doon? Mayaman at binata yun. Magiging maganda ng buhay ng anak natin. At may papagamot ka na rin. Huwag niyo na akong isipin pa. Matanda na ako. Pero ang anak natin, bata pa. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay niya. Ruby, maging practical na lang tayo. Lovely, ikaw na lang ang pag-asa namin para makaahon tayo sa hirap. Mali yun, Berto. Naalala mo ba? Na ayaw sa'yo ng mga magulang ko? Pero pinili kita. Kasi mahal kita. Pwede sana na maganda na yung buhay ko ngayon. Sana nga, hindi na lang ako ang pinili mo. Ikaw ang pinili ko. Kasi alam ko na mas magiging masaya ako kasama ka. Buhay niya to. Kaya hayaan mo siya sa gusto niya. Gusto mo ba, Berto? Na makasama niya yung taong hindi niya mahal? Tara na, anak. Pare, ito na ang tubig mo. Saan nga pala si Lovely, pare? Tinatawagan ko siya, pero hindi sumasagot. Pare, busy na siya sa pag-aaral niya. Mabuti naman kung ganun. Mabuti na lang, tinulungan ko siya makapasok. Kaya nga pare, malaking pasasalamat namin sa'yo. Wala yun, pare. Siya nga pala, pwede ko bang yayain si Lovely lumabas mamaya? Naku pare, baka hindi makasama yun. Bakit naman? Ang totoo niyan, Ano yun, pare? may nobyo na kasi siya. Ano? Akala ko ba wala siyang nobyo? Pasensya ka na pare, hindi ko nasabi sa'yo. Paano yung nahiram yung pera sa akin? Paano nyo babayaran yon? Huwag kang mag-alala pare. Unti-unti kong babayaran lahat ng yun. Niloko nyo ako, pare.
Walang kasalanan sa'yo si Lovely, pare. Kasalanan ko yun. Akala ko naman, maayos na ang lahat. Pasensya ka na, pare. Nagkamali ako. Siguraduhin mo lang, nababayaran niyo ako, Berto. Oo, pare. Huwag kang mag-alala. Nandun na pala kayo, mga anak. Mano po, tay? Ano po dito? Kawaan kayo ng Diyos, mga anak. Tay, natanggap po kami sa kumpanyang ina-applyan namin ni Brian. At magkasama po kami. Talaga, anak? Mabuti naman kung ganon. Opo, tito. At maganda rin po ang pasahod nila. Si nanay po, tatay. Nandyan sa loob, anak. Nagpapahinga. Sa wakas, matutupad ko na rin yung mga pangarap natin, tay. Unti-unti, makakapag-ipon na rin tayo para may paggamot natin si nanay. Huwag kang mag-alala. Tutulong din ako sa inyo para kay tita. Talaga, Brian? Oo. Pamilya na din ang turing ko sa inyo. Maraming salamat, Brian. Patawarin mo sana ako kung hinusgan kita noon. Wala po yun, tito. Alam ko naman pong para sa ikakabuti po ni Labi yung iniisip ninyo. Huwag ka mag-alala, tay. Wala pa naman kaming balak mag-asawa ni Brian. Tutulong muna kami sa mga pamilya namin. Sige, anak. Ako din. Magtatrabaho din ako para makatulong sa'yo habang kaya pa ng katawan mo. Naku, tay, wag na. Alagaan mo na lang dito si nanay. Bata pa ako, anak. Kaya ko pa. Naku, tay, matigas din talaga yung ulo mo. Pigilan ng tatay mo. Anong akala nyo sa akin? Matanda na. Tatlong taon. Ang mga tatay ay may kanya-kanyang diskarte para sa pagpapalaki sa mga anak. Halos lahat ay tanging kabutihan ng mga anak ang kanilang iniisip.